out of place. Ay na mga kotse dito, out of place. Shout out to you, Julie Cuevas, and to your former boss for making this vlog possible. Out of place, oh. Ah, may Civic naman pala ron. Hindi ka naman pala out of place. You know. Woohoo. Let's have a tour. First time ko dito. Woohoo. Portofino. Ito pa isa. GT-C4 Lusso. 6.5 liter din, V12. All-wheel drive. Yan ang pinaka practical na Ferrari daw. 680 horsepower. 697 Newton meters of torque. Meron ito si Shimmy. Meron niya si Shimmy sa YouTube, Shimmy 150. Yan daw ang pinaka-practical na Ferrari. V12 in front, seats 4, hatchback. Tapos meron ka pang luggage space sa likod. Portofino. Dito lang ako interesado. Yan. Kung follower kayo ng channel, alam nyo kung bakit ako interesado dito. Oh my god. Up close. E12 super fast. Nice. Carbon fiber. Oh, nakasara. Sayan natin spec. 65 degree dito, 6.5 liter. Haba mo sa personal. GT-C4 Lusso T. Ito V8 naman. V8 pero turbo, twin turbo. Para sa inyo, yun ang pinagkaiba ng GT-C4 Lusso lang sa T. Ito V8 na turbo. Yung GT-C4 Lusso V12. GT-C4 Lusso T. Well, lock, unlock, trunk release. Ewan ko ano itong ilaw na to. Try natin. Diyan siya eh. Nothing happen. Yun o. Sold na daw yun eh. Wow. Ina, bango. Ganda. Seat memory rin. Mercedes, Ferrari, GT-C4 Lusso. Seats 4. Oh. Alright. May ganun. Wow, ang bango. Shit, first time ko sa Ferrari. First time kong umupo sa Ferrari. And the lights, mukhang social.
Nangangain ng tanga to. Yun. May ilaw pa oh. Parang ref. Manetino. Lagay natin sa sport. Para pag pinaandar ng actually walang Ferrari. Wala nang switch knob dito. Gaya nung sa normal. Turn signal lights dito. Dito lahat. Yan, ilaw, headlight, wiper. Hindi naman pala masikip. Pwede. Ayun. Anyhow, bye Ferrari. Leather. Silya. SUV. SUV. Wow. Ang ganda ng mga Maserati. Unfortunately, hindi pwede i-start. Gran Turismo MC. Ganda ng korte oh. Mukhang hito. Wala akong kayang bilhin dito. Oh man. Hilig ako sa sedan. Kaya na-appreciate ko yung mga ganito. Yung mga full size sedan, mid size sedan. Maserati Gran Turismo. Yun, yung blue na yun. Lock, unlock. Trunk release. Wow. Sagad na yan. Oh, shoot. Whew. Ang bango rin. Alcantara yung gitna, leather yung gilid. Ito Alcantara rin, no? Oh. Grabe, ang bango. Nakaka-addict yung amoy. Gauges, normal lang. May LCD display. Paddles. Carbon fiber top and bottom. Harman Kardon audio. Wow, Maserati. Ito, paano naman to binubuksan? Normal lang. Big black clock. Alcantara yung headliner. Tapos may mga button dito. Ano ba to? Yung akong pakialamanan eh. Yan oh. Metal. Bagay. Well, that's it for my tour dito sa dealership. Somehow nakalapit tayo sa mga rich man's cars. Hindi nga lang natin narinig ang kanilang mga tinig. Well anyway, thank you for watching. Sana na-enjoy nyo pa rin yung video and I will see you again on the next vlog. Ferrari F1. Unfortunately, hindi maganda ang season nila ngayon. Diyos ko po, si Sebastian Vettel aalis na. Lumipat na ng Aston Martin sa 2021 season. Bye Seb, idol pa rin kita.